Welcome back mga ka-chipsoy! Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Lawang Northern Samar para po sa pagpapailaw ng plaza para sa Kapaskuhan 2022. Ito'y pinangunahan ng aming butihin at masigasig na Congressman of the 2nd District of Northern Samar, the Honorable Harris Ong Chuan, kasama ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Lawang sa panguna ng butihing Mayor Hector L. Ong. Narito ang ilang bahagi ng kanyang mensahe para sa pagdiriwang ng Kapaskuhan sa bayan ng Lawang at sa lahat. Yan ang gabi, titikangan naton pakiduyog sa mga pagsilibrar sa Kapaskuhan diyan sa naton mundo. Nalilipay ako masaluyusan mga ayat sa aton labi na gud ang COVID-19 pandemic. Nagkayaong kita silhigayon, nagpakayaon man kita gihapon liwat sini nga aktibidad. Ang aton ceremonial lights up ang sa naton reopening sa naton food fair dihan sa bayan ng Lawang. Sanli turay gan imposible kung kita nga LGU family nagkakasarayo. Tonight, please join me to switch on the lights of hope that will illuminate our aspiration and dreams ang mauswak na bayan ng Lawang. Dungan sini nga lighting ceremony, formal kuliwat aabrihan na naton otro nga food fair, karuyag ko mamag-enjoy ka mangaon sa mga magrasa na pagkaon na ginandang sini nga ate sa naton food fair. Ayan na nga finally mga ka-chipsoy, nagbukas na nga ang pailaw sa Pasko dito sa bayan ng Lawang Northern Samar. Yes yo. At ayan ang dami-daming mga tao, upo. Ang dami talagang mga tao. Sabi ko nga, yung bilang ng mga tao dito nasa yung uso na sinasabi ng mga expression ng mga bata dito sa Samar, yung kadaan. Ang bilang daw ng mga tao dito ay nasa Milky Meal. Milky Meal, hi Camille. Ayan, si Camille kabilang sa Milky Meal na bilang ng mga taong narito. At ayan na nga mga ka-chapsoy, nandito kami naglakad-lakad. Tumitingin-tingin kami doon sa mga magkasintahang maghihiwalay din pagtagal. Lol. Ayan na nga mga ka-chapsoy, hindi nga magkanda o gaga yung mga gaga. Hindi magkanda o gaga yung mga gaga. Ayan, selfie dito, selfie doon. At wala nga pumupunta doon sa food fair dahil nga walang mga pera ang mga yan. Kabilang na po kami doon sa walang mga pera. At ayan na nga, walang nais tumigil, walang nais magpahinga, lakad dito, lakad doon, walang hatos-mil. Ayan, picture dito, picture doon, mga nagagaga na talaga ang mga tao dito. Pero ang totoo, kami yung pasimuno. Kami yung unang mga eraya dito. Ayan, grabe naman kasi talaga sa sobrang ganda. Yan ate, babangga ka na sa akin, wag! Pero seryosong usapan mga ka-chapsoy, sobra liglig, siksik, umaapaw ang saya ng mga Lawanganon sa ngayon. Yes yo, lalo na po yung mga bata at mga katulad kong matanda. Pero, oy, hindi isip bata ha, huwag kayong ganyan, pusong bata.
Pero grabe mga kachapsoy, mabuhay po talaga yung Lawang LGU sa kanilang pagnanais na mapasaya po ang Lawanganon, pati na rin po yung mga dadayo po dito. Ayan, grabe, napakaganda po, kaya naman po sobra talagang dinumog ng mga tao ang pailaw na ito ngayong gabi. Yes. Thank you so much po sa bumubuo ng Lawang Tourism, lalo na po sa Lawang LGU. Yes. Shoutout po sa inyo. Mabuhay po kayo. Yes. At sa lahat po ng sumusuporta po sa pailaw na ito, thank you so much, pati din po sa mga taong nasa likod ng pagpaplano, pati din po sa mga gumawa, nagtrabaho, nagpuyat. Ayan, thank you so much at mabuhay po kayo. At hari nawa, hindi kayo magsawang bigyan ng liwanag ang aming mga buhay. Yes yo. At ayan, nandito po tayo ngayon sa lugar ng food fair. Nandito po, wow, grabe, ang dami pong tao, parang mga langgam. Yes yo. Ang dami, grabe. So, bababa po kami at maghahanap po kami ng cetirizine tablet dahil may allergy ako ngayon. Allergy sa mga bilihin.